Hello world! Hello mga kababayan ko! Andito po tayo ngayon sa JV de Guzman Farm Shooting Range ng San Carlos, Pangasinan. I'll give the description po. Mga kababayan ko, Welltech po, marami po tayong sponsor sa araw na to. At ito po ay nakipag-participate kami dahil kami po ay member ng BRAP, ng Big Bike Pangasinan Group, na sa Pangasinan Group po. Ito po yung mga sponsor po natin. Yan, Kuya Ronaldo, si Karamat, Vice Mayor Alfie Soriano, Hacienda Adventures Resort. Wala po ako. Yan, Bobby Morales Vlog. Yan po. Ito po Filipino TV.